3, 2, 1. Pakasli ka karon. Well, hindi to kang aruting nga kuya. Hindi ka nang tugaw kang makita na pinagwapo. Well, hindi to. Sa ito ka. Well, kansunan da ka. Mapalintay ka rin ataw. Kasta. Uy, nakakwapo ka, no, kasta. Oy, aguri ka, aguri ka. Ay, agad bunubong. Ay, dito yung namatantay. Kanya, tinagan mo ano. Carlo, agpaiso ka, Carlo, tinagan na. Uhaan ka no, ulbog ka mo. Anya talaga, tinagan mo. Arnold. Na? Nok-nok. No. Kapaywangan. No. Mano, tawal mo. Huwag ka mag-video. Dusay! Oy! Nagsapa ka nga nalungtot ah! Di ka may nagbarmara sa baka, langakang ka. Dusay, titawal mo. Abay, kasta tarupa mo ngay. Kasta ko rin tiyakot suot. Naglaba sa abot ito sa iyo mga kasta. Ayan. At ang asawa ni Nuknaw. Awan! Kakaasit Baro ka ako. pa, inuin no insina da ka. Ayun na tayo asawa. Ay, daan niya nakangisit. Dito ko. Diya dati silang tibado na dagit na siya. Ay, nahilig ka mga pamulmul ka ron. Baklan sa dadyan. Babae. Ay, babae. Ay, bakit ako kutong mo bakla? Wag. Ayan. Anya, titrabaho ni Nuknaw. Snatcher! Snatcher! Tatakaw na siya. Nariga. Nariga. Ay na. Magpagdala ko niya. Hoy, ang kailangan kami ti trabaho, isunay snatcher. Kailangan mo. Kamungkin niya. Ina. Oh, nya Among mo. yun. Pusher. Ne, isunabot na ito pumapatay. Hilara mo. Wag. Tata, among na niya ramidon tayo manong Nuknaw. Ang pagkal tayo. Ayan, pakilala pa yan, siya ni Auntie Soleng. Oo. Ayan, naipagngarating. Syakmat na antikal nga ingin. Apay na article. Anti nga kaukukal. Mabalin ka tumadar baset. Well, ayan. Oo. Ayan, data. Kakaasit mo dito, hingin na lulululog dito. Ay, naapo. Matanta kuya, nagdigos ka. Kakno. Ay, Mamata sulat. tayo. Well, mamati kami mo. Pagpamata tayo. Nagtadaramidan tayo tayo kuya. Well. Ang kansyon kami di may isang Ilocano song, noon niya tinigaman mi taparte tabagbagim igamang magkiningin. Tapos Bueno, pangaligan. pinulting na data ulong, pulding ang mga dati ulo. No, pinapispisan na kanisuling, papispisan na magkap dyan. Apay, malaming ka. Kasi manipot ulo nga, pagpababa nga, pagpababa. Pagpababa kasi Magagsasaw kinakaw. Pagpababa kasi dyan, pagpababa. Di nakabago mo ginang. Sinamot akwits. Nabagasmut suling siya. Daktal mo. Madapaw, pusting mineral kung sa mo dapaw. Madanaganat. Ayan, kas pangalikan kuya, inigamang ka, igamang maningin niya. Wow. Nung kinatusan ka, katusan mo. Madasang. Ito tayo man nagsakit. Dati gurong ko nga kung kontrol sa sandal ko. Ay, dapaw. Ninja, mabanlog ang trabaho. Mabanlog ang magdag. Pagdaksan ti sayo. Garamping at takas. Tatan, akat Sige, kansyon tayo ti Ilocano. Mamalin may gaman tayo, ma'am. Ipapampay lang data kan luwong mo. Kami mo, Gini Nicole. Yun ito yung tata. Gaman may tayo mo. Ingay! Niya trabaho tatay ko na. Yang pay-paysaw. Trabaho! Niya trabaho. Yun nga is security guard. Security Is guard. Jim. Kalay nga pa dato, bantay kita. Medyo natangko mo tema na ha. Ay naapo dati siguro. Si kanya mo, pinesa mo daw. Ang tigtigar-gar mo tayo taramay mo. At putad ka kami. Ang kapay ang pupugbo kasi ko. Mapasmaan talaga dato. Manpas ka kagkasya ka na pupugo. Dadakkel mo tiramay na suling Nabagkot mo si ka sardinas siguro dati kalumag. No ipapol ko dati siguro maltutana mo. Ang tulakak ka Ang ta. tulaka ka mo ta. Kasi ano kang tulakak? Isuka mo man. Kasi ano ito nagtulakak mo? Ayan, dugsul mo. Yan mo marik na. Nalawag! Malisuro ka mo. Tapos si ka mangkawal kiubot ka. Tano maraman mo dati peanut butter ko. Basta, akan tatayon kuya. Ayan. Awan ang buhat kanya ma. Amin Awan. ang bagamit to'y kuya, joke laag. Well. Ang mga laag. Well. So, nang bagami nga gwapo ka, Joke nilaag. Alay, sige. Maestro, pasok. Sala-sala pasok.
Ikot-ikotin pa si Medyo ikot-ikotin ka magpagay. Ikot kamay sa ulo. Ano ka may straw? Nabalak na pa siya, hindi bakla. Nabalak na pa siya, hindi bakla. Nabalak na pa siya, kunara. Ay nok-nok, tumalon ka. Tumalon ka dito'y nok-nok na ang tugaw ka. Tugaw. Tugaw ka nok-nok. Lagi kami tugaw ko dyan yung tingay na. May kasalaman na ginawa ang pa. Dito ka tingalok-nok. Dito tingay na. Ayan, nok-nok na ba yan? Inigama. Pinatangay! Nabanluka ka raw! Pagkatisok ka naman luwa mo. Inigama ulo. Loading. Loading. Oh, signal. Loading. Yung ganda natin, Tina! Restart na. Restart. Inigama ulo. Ubulikting. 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 May awan signal dito. Yugyugon na natin rin. Pasaw. Inigama ulo. Ikaw! Nagwapo ka ngel-ngel ka mo. Inigama ulo. Baina. Inigama. Aw! Kapay bagam. Lastog! Law-law kami nagiguyog kinya mo. Nagkabing ka mo. Ulit pa lang, promise. Ito daw. Kurayan na 90 ka yung timay. Inigama ulo muna. Ay halayo kamay. Inigama. Ano problema? Ipagita sa tam. Kapan lang mo yung sagunlaw. Ikaw nakita, lastog ka mo. Ang buhay na namin ka niya. Di ko na nok-nok di kansyon. Inigama ulo. Apay nga tapan ng isagunlaw. Pagkain sa gulo mo kami. Ay, pagam ka daw. Ano na sa makarunod ka kami? Pagkulong din may kinyang. Ano yung mga? Na? Kamakali ba ka daw, Ben? Nag-istigo na. Yan, di ba ba tiwulo ni Nuknok? Nabiyag ka pa. Ay. Yan, di ba ba tiwulo ni Nuknok? Na! Ano tawag na katayan? Ang sasanga taur mo mo, di ka pa yung parte bagbagay. Dati pa yan yung muging. Muging. Inigamang muging. Tubig na! Ngal-ngal. Ikawa nga eh. Uy. Nagato kami yung may guyot mo dati pa kasi pagmulaga nga ukol. Inigamang muging. Ow! Wala ka tinapit mo. Mas lala mo tatay na maamlingan na napanamot tiplakon na muging ko. Welcome to Jollibee, sir. I'm in our take out. Ay mababay na. Inigamang muging. Inigamang muging. Ay, nagagagagulay ka sulay. Kapag namot kinurusan ka muging ka. Apay na kinuusang may mag, apay ang bunyag. Kita ka, ninang at ninang. Hindi ka mapuging muna na. Ay kayo kapayaan. Inigamang muging. Pagaya mo mo. Ilok ka mo taon lang. Basta ilaw. Take. Inya, di ba ba timuging ninuknok? Ako. Kaya tagong mo. Tangos mo tagong na rin, kas lapalatang tinyog ah. Kasi wala na palabot na pa. Pala. Adi di tagong. Ay, sige. Inigamang ako. Ako mo rin kasuling. Nagangsag! Mismo ka ba tayo? Napang ka nagpawi-awi! Mismo ka nangingin punasan di Ang ka na. nagkapunasan ka, nagangsag. Ato yung pinagigamaw. Ukradong kapunasan ka. Punasan. Mabalinang. Sabi ko na ako. Inigamang ako. Ako nga kadugtog ko. Inigamang ako. Ako nga kadugtog ko. Inigamang ako. Oy, oy, oy. Ikaw mag-ako.
Aki mo si Katis, agaw na. Maminsampay kita, parusukak tarupa. Awan rusok ti rupa. Ipindi no mamati ka. Inya, ti babati, agong. Ngiwat ay nga magagapo, wala nga kawalong pangiwat ka. Ano ba kaya kawalan tangiwat? Timid. Tita Timay. Sino may timid na? Oy, kita mo ka na yun. May mati pa nag-chip na mo dati, barbas na na yun. Nalay mo di barbiro ma. Ano nagmaya na, kiristan maya dato ng yarap. Nagaklok-klok mo na sa kanta. May yarap na data, may ano. Ay, kas mga liganingay. Ay. Tutuwa kayo ti lubungan. Ay. Kung na po Diyos, agrenat ti daga na. Ay. Agukom niya po Diyos. Tapaw. Kung na po Diyos, ingay, nok-nok. Ay. Agukuma ko, tatapagpilyan kayo. Ay. No, agtuloy kayo nga biyag. Win no matay kayo, agpado kayo, win no matay kayo. Kung na po Diyos, inya nga tarami din yung aduwang. Ay nano, isumalaag kasi ako kong ni Apaw. Ah. Agringat ti daga. Aw. Anya pilyat, agpado kami, winumanag kami giringat. Wow. Jay, Oh. ay napilitan nga ungapon giringat, ay pisukula pagpagikaw. Ay, ganaw! Sa distant tumula maasawa, kasi kung sinisyon kong tumula. Sigangin niya rami daw. Awan. Awan. Naglubog ka magkal. Ay, wirang muminga na nang ka, makipaglaglajilig kami. Kiss kay garo daw. Lips to lips, wow, kasla si Kapay Lugi Alay, dito yung timid. Timid. Inigamak timid. Ay, Ay, kasulit. Kunanay, inigamak timid. Apan namot ti babang. sa mali sa tinaguyod ko. Ay, Apaw. Nga atoy, talaga nga security guard ka, win now. Secure nga talaga. Eh, baka bantay sa lakay mo tataw. Inigamak timid. Ay, mababay. Sabay ang katawa. Inigamak timid. Alay! Sabay pa kaya kumatuloy mo na itipa. Nang may karon, nagsalting alilingan mo. Nagsalting dilingan mo. Nangnag ko pa itimig ko, litok ko na alapin ka ng pitik mo. Animal ka. Madamdama, duwa agong ko, dito itong dito. Inigamak timid, kunana. Ay, nalayo ka pa, ayatin. Inigamak timid. Ay, Kasta kaya. Kaya pare, naka problema pare. ay, kaya nagito. Dagito yung mal. Bagay ayak dapat, katawaan daga puno. Ka, nakatawa ka na! Ako kakarin na nagitong pay. Ay, nga, di ba ba? Kamu tanong ka pa! Yan nga, di ba ba? Titimay. Ato yung langgasan na sigurado dato. Ang gawin ka doon, di ba? Kasi na, bangkay ka doon. Nagurnos ko ti karay-kay ko nga gawin Pangasinan mo kastilaan. Matukay mo ta subi-subi manteng. Sapay naging martangipon nanti nga nakapanas. Apa yan? Sumursurot ti protocol. Pinaka-protocol. Naka-social distancing. Di tayo patungad. Sige, tengah. Ini ka matungad. Ay mababalina. Ini ka matungad. Ay mababalina. Ini ka matungad. Apan na mo pagdaryetan! Oraya pa mga ipupunta din na tayo sa amoy sa puso na. Di purtidista pa yung di ka bagyang Halinaw. Ini ka matungad. Bantayan ka. Ay malayo ka pa ayatin. Ini ka matungad. Ay Op, nasiputa. Wadagan ka mo tauray ka lang makukot. Inya, di ba ba? Iting tungod. Ubot na. Ubot ka kayo na. Mautog ka. Hindi na niya natoy ni Katoy. Baruko nga. Ate, baruko nga. Katano na dati pagbibiyag ti ubeng. Alam, nok-nok. Agdili ka. Inya kaya mo. Petroleum jelly with a tire black. Oray dito. Ora dyan na. Nautog mo ti karkarmana. Ay,
Ayan, Sorry din no. mo ka na. Nukasanok nga ni Ramas, winuinig gamanda ta barukong mo, isumot panagigam mo di barukong ni na. Ano pinulting ko tamo ngay mo, pulting ang kadyo mo ngay na kasyan. Makan Siripam. Tanong kami kalugi ni Takarga na. Kitang naman. Pinag-isip ka mo ngay mo. Siyempre na ubrios. Labi di pandemic apo, ang patrabahuan tagi di paparo yayam me. Isu ano kwa ichatdak ingin. Awan isa ang me kunada. Alay kumarapas kan tapadilyo 150. Ingin, awan si daw me, alay mangliwas kan takamaisan 150. Pamaran na kay isit ama ubrios. Adi tata barukong. Baruko. Inig ka ma barukong. Kaya mata. Na? Mga mabalin jibanger ka, jilikog? Jibanger ka, Siyay! Ay, Hindi ikaw! na naman yung kabalay! Malutok ka mo niya! Mali nga mabalin nga ikamatay kay! Ang mong datoy, ninig ka man datoy, agad din tayo. Wait, makibaan. Among kami daytoy, itilas na nang igom ditoy na kumatos. Yung tilas na nang igom datoy na nga baktiluto. Nga, pili ka, nasir-sirti dati nga suso. Dati susok manay ka to. Kaya guray ka. Abaya. Kas lalugi at sa ditoy sulay. Abaya. Nay kakasya nga pala tinikos-tikusan, pinagkol, impungot-pungot. Tapos diyak naglumarti, mas mau, animal ka. Aray, mansaw. Ika mata. Hindi ka magbaruko. Ay makabalita. Hindi ka magbaruko. Ay, sa malay, kinarabit na. Kas chinigin niya ni pinag- Rinamas na, pinagkol na si Kamal. Hindi ka magbaruko. Ay makabalita. Bakit? Hindi ka magbaruko. Kaya tayo kapay maruko. Ay makabalita. Kaya ka. Muray alasinggar. Kita ko may isa. Tapay may isa. Inong maruko. Ay mababalo. Si Kato mo titungtungan no niya tinaramit ni Suling isuramit ng kanya. Ilong baruko. Alay, bakal. Paspot, pas. Auto pasal. Ano kaya? Abay na kayo makasupsup di pong. O kaya? Sa magic sarap na nato, kamadalaga. Alay, sige na kaya. Oh, sige. Dito ita. Hindi natin mabati barukong mo. Data. Pusag. Dati ni. Data. Rusok. Inya ti Tagalog ti rusok. Tagalog na. Ha? Sigura. Sikmura. Oh. Inya ti English na ti sikmura. Dim amaw. Inyaya ti Inya si inya ti English na ti sikmura. Rusok. Rusok Rusok po. po. Haan. Ti English na ti sikmura winurusok in the sun. May naindasan. In the Father, in the Son, in the Holy Spirit. Iso nga ti English na ti rusok in the sun. Oh. Inya ti English ti rusok. Very Very good. good. Isurat yun dyan ti module yun. Ay, net English nito. Very good. Lain nga email. Dito yung rusok. Dito yung rusok. In the sun. Kasi mo niya. Inig ka marusok. Rusok! Rusok kalapusag. Ay mababalita. Inig ka marusok. Ay mababalita. Inig ka marusok. Sanapik sabat sulay! Sorry. Patabaram! Ang mula unay mo baka nung nagagamit ko di injay na Kasi ang matinam na mayam. Damdama kang tulaan. Inig ka marusok. Kastan. Kaya layong kapay ay Ay, nakipigsahan ka. Bahina. Nakarkaro pa natin nga rin, no? Karkaro pa na ni Sudan na Aga. Ay, aga mula. Aga ton mula. Ah. Sinong aga? Aga-ala baka.
Suling. Hindi natin kuya. Dabo ko lang. Pusog. Yan kita man sa pusog mo. Kunin ko mamaya ah. Na! Kung kayo nakakalamarunggay, tutugkol ko, adungko mo bigat. Kadagdagan! Ang kaglilinis na pusod mo! Naina! Nakita ko na ang daga. Nay apong minatayan, tumawa taman tirik. Abaya, Itugkol ko to'y mapalabas makadomingo, bunubunta to yun. mga daga-daday. Diyan kayo dayay. Lakok. Hindi taga mo lang. Ay sos. Maya mo. Oy, ako naunod ko dato yung kuwang ano yun. Kita taman dyan tindog nga ramay mo. Di ka atindugan. Atoy. Gusto mo na yan. Oy lang. Oy, mer. Atoy, di pagkutikot mo, di pusog ni Ingay. Dati si pusog ko. Ya, kinatangay na tawag tutututun na. Dati buok-buok na dati ruot-ruot na pula. Dati tawag na dito'y karog. Apit na araw. Karugtong ng bulbol. Di natakarog ng bulbol. Iso pang kutikot mo. Nagiban niya kailangan. Lapok tatadaganan ta siyak panaratan. Hindi ka mapusog. Ayan. Ikot-ikot mo. Ikot-ikot mo ay di kalo mo. Ay mababay na. Ikot-ikot mo ay dugsaw. Ay mababay na. Hindi ka mapusog. Ay Adayo ka kayo. mapapusog. Ay mababay. Talaga kakulanan eh. Damdaman to, makauraya mo. Inya, di ba ba ti pusog? Ukol nga sigaw, tatapayan ni Pusog pa yan. Tatawag yung kalmaw. Pusong, ay so! Ay, padanan lang ah. Sino Ay na, madanon ko dati yung patultulak. Apay katultul na ta. Pag si Papa, ay ano ko, ay pusong. Oh! Ay, babababa! Si Papa, data ko rakuran. Di tata, pusong. Pusong. Hindi ka ng pusong. Ay nakalo-alo. Hindi ka ng pusong. Ay nakalo-alo. Ay! Hindi ka ng pusong. Nana. Ay nakalo. Ay, ang nagpiksa. Hindi ka ng pusong. Kasi hindi ka masma. Tatengan. Wal. Na, mana makialaman sige lang duwa. Sabihin ah. Agin no na kayaw. Wal. Niya natin kuya na rata. Datoy sumaruno, datoy. Latag. Latag. Ay na, tugi ko lang mata na kadunga upeng. Di ba di parehas kayo mga kalalatag. Sige lang to kaduwa. Alay. Ay, sige. Ay si imang kuya. Ilaya mo. Ilaya mo. Tatatanan na may gaman nga dagos ni ingit na am. Ha? Kaginno na kami ah. Kata. Hindi ka ma... Layat kuya. Hindi ka ma... Hop. Kikik to naman ingay. Bukan! Hindi lukse, hindi ka papate. Ompay. Alay, sige na lang. Hindi ka ma... Laya pa ilang, laya. Kapag niya tanugog na. Tapos tanugog mo. Talaga rin tuwang nadugol na, nayunang marahal. Hindi ka ma... Depal lang, depal. Depal. Kagkataya mo ka nung... Ito, sugaro. Ano ang basahan? Wait. Hindi ka magtanda. Ikaw! Kapag na magtutulaw! Ikaw lang. Hindi ka magtanda. Ay di makatal na. Nagsawa ka ba? Hindi ka magtanda. Ay di makatal na. Uy, nabakit. Aray ka! Hindi ka magtanda. Kuna na. Ay iwan ko may kadwa. Hindi ka magtanda. Ikaw, ayun ko din kaya. Ay di makatal na. Mabisa pa. Hindi ka magtanda. Ay di makatal na. Hindi ka magtanda. Ay di makatal. So naman kami. Alay! Kuna na. Ay hindi ka Anak kaya ka na. Hindi ka magtanda. Alright, ayan, thank you so much. Sulay, kamong din na pukaw. Apaya, Ang piro kaktisos. apaya. Kas lakikiam. So na nga, daktal din ay gawang Dakal. kilingan. Dakal. Alright, ayun palakpakan naman ni Nok Nok Apaw. Ayan, salamat Kuya Lukro for being this part.
may sanga nga ng kisay, yun ng bawas, ipiladingit, iti pamilya nga nasutngan. Iti namilas family. Sakbay da ka nga itulot kuya, aghay ka mampay, iti video, iti YouTube channel, suling sa uspan. Ayan, aghay ka, ayan. Ayan, pakastambat, ayan, ti Odil sa'yo. Ayan, tapno ti kasta, makita dan to, dagiti rupa na, ito may post to apo. Dati video ngayon narami kayo tatangarabi. Once again, thank you so much, Manong Nuknok. Kore ang Ayan, thank you, Tatay Kuya Nuknok, sinunto da kay Jay, tatay tulot da kamatlaang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw, kini Kuya Nuknok, tayo tulog men. Dagiti mga kayat apo nga makipagtulog, ni Jay kayo laang likod. Nuknok, no may iliw ka man kinami at pagpataginap ka lang nga. Wow. Amin nga kasapulan, ipawit may. Men, ang ka nga mag-alyata ni malagbutang kami. Kun tatay pabanglo nga paborito, ipabalon men. At dati ulos, medyas, ano di kaklan may. Kun kinargaan me, ti Maria Tabulsam, tayong paglapamasahin, nga dumanon kini San Pedro. Kun itulog tayo ni Kuya Nuknok. Ay, aglisi kayo, lisyan nyo tani, dakas ka may sagay. Ay, ayan na nga, di pa. Barangay Tanaw! Kaya nga mulwanan tayo, hindi magbintakan ti apoy na eh. Sige. Barangay Tanaw! Ibalyaw! Awat nagtalya-talyaw tadakas! Ang partakbal! Ayan, Kuya Nuknok, sa paila kumata na sayaan tita, nakay karya. Alright! Ayan, tatapos yung first set miningin. Ang kayo pahapag ang awit. Ado pahapag di mabuyan tayo. Kinagsubli kami pahapag para po sa aming second Men set. apo, ang kayo pa'y nagaw awit, apo, tati ipaay, iti suling daw, sban, tatangarabi kada kayo, katkasla halo-halo, umununag kumimimas, rumabrabi, pumimpintas, palakpakan tayo ng singa suling. Basta nga kinantikal ngayon. Salamat na!